lahat yung nagastos ko sa papagawa ng bahay. Ito na po yung sagot ko dun sa mga nagtatanong sa unang video ko. I hope na nakatulong ito sa inyo. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-subscribe, at mag-comment na lang po kayo sa baba kung nagustuhan niyo yung video na ito. And kung may karagdagan kayong katanungan, i-comment nyo na rin po sa baba. This is Mama Jing. See you in my next video. Bye!